Madalas hindi ito pinapansin na gulay dahil sa ito ay pangkaraniwan lamang na makikita minsan sa tabi-tabi na tumutubo. Marami din ang hindi gusto ang malapot na tekstura nito kapag ito ay kinain. Ngunit alam mo ba na ang simple at berdeng gulay na ito ay puno ng nakakamanghang benepisyo sa kalusugan? Kung pamilyar ka sa halaman na may hugis-puso na dahon at kulay-lila o berdeng tangkay na madalas makita sa bakuran, malamang na alugbati yan. Kilala rin ito sa ibang bansa bilang Malabar spinach. Pero dito sa atin, simpleng alugbati lang ang tawag natin. Ang gulay na ito ay napakadaling itanim, lalo na sa ating klima.